without with soap. Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. I'm worth it. Microwave pasta boat. Hey guys, it's RB here, and for today's video is another episode of Work It by Top! Ang itatry ko po ngayon is ang microwave pasta boat. Ka-bubble wrap po, syempre as always. Galing po siya sa Lazada. So, kasama ko po sila. Kasama po sila si Hailey! Tsaka si EJ! So, buksan na natin. Yung box ha. Wait lang ha. Ayan po ang box. Ito po yung... So, ayan po yung likod. Ito siya sa pasta, vegetable, delicate pastas, tsaka sa kanin. And it's so hot in here. Wow. So, wala siyang kasamang recipe book. Pero sabi sa box, meron siyang recipe book. Pero wala naman talaga. Yan o, includes recipe book. Pero walang recipe book. So, ayan yung itsura niya, guys. Merong parang dalawang handle na pwede ilagay yung spaghetti dito. Hindi ko na kung bakit. Steamer rack. Ito yun. So, meron din kasamang built-in strainer lid. So, ayan. Ayan siya. So, meron kaming spaghetti dito. Ayan, not sponsored po. Pero kung gusto niyo ako sponsored din ako. 2, 3, go! Anong gagawin? Saksak mo kaya? Wala akong pagkita bukas ha? 0-0. Bye-bye! Hindi lang, 3-0-0. Yun, gumagana. Baka mag-hintay ko pa ng 4 minutes. Arby! Basta pa, punasan mo. Kasi gagawa ko dati. Perfect pa sa dito. Sino mo yun? Wala na namang wifi sa amin, guys. PLDT, ano na po. March 12 pa lang ngayon, guys. So, baka ma-upload ko to next week. Yeah. 3, 2, 1. Okay, so, luto na po ang pasta. Maganda, kasi nga lang walang sauce. Kasi hindi pa gaanong handa kasi biglaan. Ano ba? Worth it ba? Worth it naman, pero wala nga lang siyang sauce. Pero gumagana po siya. Pero tanong ko po, ang bagal. Pero okay na po. Tanong ko lang walang sauce. Worth it ba? Yup. Bakit? Kasi ganda rin. Oh, yun na. Hi guys! Gumana po yun, pero pangit din. Kasi hindi po siya gumagana minsan ng 3 minutes. Inulit po namin ng 4 minutes. 15 minutes po, tama po si Daddy. Kulang po lang sauce. Pati na hotdog. Effective naman siya. I mean, like, nakapagluto naman siya ng pasta, as you can see. Malaki din naman. Hindi siya worth it. Sabi na ng aking tatay, hindi siya worth it. Kasi 250 mahal-mahal. Pero, gumagana naman siya. Yeah. So, yeah, don't forget to like this video. Comment down below some suggestions or ideas of what you guys want me to film for our next videos, or anything that you want me to try on for this segment. Worth it ba ito? And don't forget to subscribe down below. And yeah, I'll see you guys in the next videos. Bye!